Alam niyo yung masakit? Pag yung bang gising ngayon dahil day off nyo. Tapos may makikita kayong ganito nagmumukbang, oh. Tingnan nyo. Oh, Isha, Chelsea, yung ginagawa nyo? Ha? Ano? Oh, parang wala kayong kabuhay-buhay. Merienda. Ano yan? Ha? Mangga. Magtabi kayong dalawa para kita sa camera. Kayo maghiwalay yan. Magdikit ka pa, Isha, dumikit ka. Patingin nga. Mangga. Wow. Sarap. Ano yung masakit? Yung ako yung nagluto ng bagoong para sa nakakain ako nito. Tapos, magising mo, ganito na, inuupakan na nila. Ano, masarap? Sobrang sarap. Talaga. Yung bagoong ko, masarap. Masarap yung bagoong na. Masarap talaga ako magluto niyan eh. Kasi yung suki ko, masarap din yung bagoong niya. Hindi malansa. Tapos yung lasa niya talaga, no? Parang creamy, no? Bagay sa ano? Saan? Sa mangga. Tapos yung bagay din na bagay na sampaling ka, no? Ba't si Aishel din yung sinama? Meres. Saan nagpunta? Makapag-date. Magdikit nga kayo. Kasi nga lumalayo yung camera. Dinidikit mo yung katawan mo. Idikit mo kasi yung puwit mo. Hindi ka ng kano kasi. Anong hindi ka siya? Liit-liit ng katabi mo na yan eh. Hindi siya masarap. Ano lasa? Pag-doon tsaka mangga. Siyempre, ano ba yan? Ako Isha kahapon mo pa ako sinasagot ng hindi ayos ha. Ayusin mo. Ganitong naiinggit ako sa inyo. Hanggang dito. Ayoko kasi hindi Indian mango kasi masarap dyan yung kalabaw. Yung maasim ba na mangga? Yan kasi hindi kasi maasim eh. Gago. Tingin mo, I would bite that. Ayoko kaya. Ano kwento nyo? Wala kayong kwento? Masarap. Kumusta gala ng gala nyo? Panay gala Chelsea. Chelsea, buhay na buhay yung P-Park sa inyo, no? Kung may bayad dyan, mayaman na yung P-Park. Regular na kami doon. O kaya nga, sa dalas nyo rin sa P-Park. P-Park ako! Monday, Chelsea. P-Park ako! Tuesday, Chelsea. P-Park ako! Wednesday, Chelsea. P-Park ako. Thursday, P-Park ako. Hanggang ngayon, Saturday, P-Park pa rin. O, diba? Kung nagbabayad sa P-Park, mayaman na ang P-Park. Alam mo, si Isha naman, McDo ako. McDo ako. Kain ng kain sa McDo. Punta sa McDo. Diba? Ano yun? Uy, may nangihingi doon. Bigyan nyo. Grabe. Kapal ang mukha mo. Gumay, kumain ka na nga yan eh. Diba? Meron ka na kanina. Wala eh. Nag-crave pa siya eh. Bitin daw. Yung 2 piraso. Madami pa. Marami naman talaga yan eh. Ano akala nyo? Papaubos ko sa inyo yan? Magbabay na kayo. Ang akala nyo? Ubusin nyo? Babay na. Dali. Ay! Hindi pala may isi-shoutout kayo. Sino? Hindi ko nasulat yung pangalan. Next video na lang. Mag-shoutout kayo doon sa mga estudyante. Ay, sige, next video na lang. I-shoutout kayo yung mga estudyanteng nakilala ko sa Ubando. Pupunta kasi ko sa Ubando kahapon, di ba? Hello muna lang sila. Hello sa inyo. Ingat kayo. Kumustahin mo sila? Dali. Kumusta kayo? Mahirap talaga mag-aral. Sige, shoutout nyo sila bukas ha. Magbibideo ba tayo bukas? Babay na kayo. Bye-bye.